banggang kita kayo, no? Daddy Moto down! Wala bunot! Okay, what's up mga amiga-amiga, barkada, tropa, karepa, kabiyahero, ginto, kaliga. So ngayon yan po kami digdi sa Palm Resort sa Ocampo. So magayunon talaga digdi ako. See that? What's the view? Lupet. Yan, so kanina hindi ko nakapag-vlog kasi kasi hindi kami nakamotor. Sasakyan lang kami. Sasakyan nila Daddy Moto tapos Sparring Ted. So ang ganda dito guys, no? Okay, baba muna tayo. So may dalawa silang swimming pool, yung pang adult then pang mga babies, yung mga bata. So safe dito. And mababait din yung mga nagbabantay. Sinanay. Yeah. So ito yung mga cottage nila. May maliit, may tama lang, may malaki. Yan. Malupitan pala naman sa taas. So doon yung mga kaibanan tao, si Paring Ted, tapos si Baby Loves niya, tapos may bagong love team na namumuo. Yan si Mother ang pinakamaganda sa aming sama, no? Oh, siya yung mama ni Daddy Moto. So kanina pa sila kumakain, no? Busog na tayo. Cheers! Okay. Si nanay. Hi ka nanay sa mga kosota dyan. Okay, let's go! Yun, so hindi kami nagdala ng motor ngayon kasi nga mag-ATV kami. So inaya tayo ni Daddy Moto para sa mag-ATV. So mamaya yun, so check nyo yun mga kosa, no? So let's go. Tarog ka yan. Si Jacket. So kayo po ang pala ng waiver. Okay, so let's go. Yes, mga kosa. So, pasirin kami naman kung saan nga unduman ang mga ATV. Okay. So, ang ATV kami. Iba man ba ang abayad kayong dakula? Dapat sa dakula ka, magkatulong ka mo. Okay. Baka. Sige. Okay, so nahiling ko na ang mga DVD. ATV. Tukdoan mo muna ko pa di. Pagtapos nindo pa di XL na ang pado mo. Bro, yung ani. Pagtapos XL na pado. So nakapag na. So try natin to. Ang lapit nito, ang lapit. So kasama natin si nanay sa likod. Iya. Cellphone ko na. Koys, ano mang koys? Alat. Nakakajut man pala yun pa di. Ano kaya sa Inat si Daddy Moto. Woo! South Lake Records. Sumama ka sa sulitin na vibes. Kalimutan ang problema, ilaw ang gawin mo kahit
Nakakayot yan. Tara samahan mo ako dito sa aking pagbibiyahe. Merong bakante sa aking tabi, kaya halika pare, teka muna, babawasan ko aking dalang bagahe. Iwan lahat ng taong puro nega ang mensahe. Sumabay ka lang sa Kapot lang ride ka mo, na trip na gagawin. Pag nasusuka ka na, pwede kitang pababain. At ako'y tuloy pa rin kahit ano inyong gawin. Takbong pogi, dahan-dahan hanggang sa makarating sa aking destinasyon. Kahit lumipas ang taon, hindi Matanglayo. hinayang sa mga naging talo. Gasolina ang kailangan ko, hindi naman kayo. Sobrang confident ng driver, nakafocus lang ako sa buhay ko. Parang biyahe, madami tong mensahe. Minsan traffic at minsan Kaskado, Bipogo, ayop ka, kaskado ka, watak-watak. humihinto dahil ako'y nabibigo. Dun sa dulo ako'y natuto na kailangan lumiko. Sumama ka sa problema, ilaw ang gawin mo kahit ka. Sumama ka sa ride, sa sulitin na Ito boy. kalimutan ang problema, ilaw ang gawin mo kahit ka. Sumama ka sa ride, sa sulitin na kalimutan ang problema, ilaw ang gawin mo kahit ka. Sumama ka sa ride, sa sulitin na kalimutan ang problema, ilaw ang gawin mo. Akala ko dati easy lang ang biyahe ng buhay, madali ngunit maraming bisitang naging tama ang mali. Kaya naman makasakali, makapagmakasakali, hindi nga nang maluwag mga problema. Itabi na muna at relax ka lang, ako nang bahala na mag-ride. Kabato ni? Punta tayo dun sa ilog, sabay tayo na mag-dive. Yo, tara, good vibes na muna. Mga nega at chapera, mga temang walang kwenta, alisin na sa memorya. Kapit ka lang sa kinang mahigpit, magtiwala ka lang. Huwag kang pumikit, masdan mo ang lahat. Lagay ka lang tanaw, ilang apit na sariwa na sili ng hangin. Turing biyaya mula sa taas, turong landas kung saan ay ligtas. Bigas na tula na mula sa dasal, magtiwala lubos sa pagod na gawas. Nakatakot na dumabay! Mag-texting ka na, ito na video ko. Mag-texting ka, ito na video ko. Mag-texting ka. Mag-drive ka. Okay, baba. Yun na yan, tapos dyan ka na sa arab-arab ka na yan. Sige. pag sa dako lama yung laboy. Pero dyan na tiyota, anak ng putik ya. Laboy yun. Go! Agar buto oh. Ratampayo kayo no. Ay, banggang kita kayo no. Body moto in the house. Anak ng putik. Matitik anak. Banggang kita kaya. Ah, dyan na. Oh, dyan na, di baba. Ay, dahil mo. Matatupan. Ay, bigyan, picturean mo kami. Ay, dahil. Basta kaya naman na sa inutan mo. Ingat ka ha. Ay, katite.
Ikot-ikot si Pugi ang ngayon mo, kaskaso na. Wala mo yun ah. Yan si nanay, tapos yung anak namin. Oh. Nag-i-enjoy din. Ako tamang lakad lang. Lakas ng tama ako. Woo! Ilang na pati ang helmet ni Baba. Irak man. Ay, neutral. Baba na. Maganaw na kamo. Yun, so ako naman ah! Aha. Pag maliit, masyadong maputik pag maliit oh. Okay ni pa rin. Paano malabo yun pag sadit? Malabo yun pag sadit. Ah, nagtirik na tong saro. Woo! Malabuyo na si Daddy Moto ay. Woo! Ah, exciting to sa ulit ah. Woo! Woo! Ah. Ang lupit. Baka naman pa ako. Paligtas ko rin. Paligtas mo rin yun. Woo! Ah, wala bunyag. Woo! Lapit na ito guys. So ang lupit-lupit mga kosa no. Puta grabe. Grabe ang putik oh. Laboy yan na, laboy. Putang lupit, nag-enjoy lahat ng tropa no. So magbabal na sila. So ang lupit-lupit ng KTV na yan. Aray ko, madaming tinik. Putang iyan lupit. Ang lupit. Yun, so magbabalaw na kami no. Hanggang dito na lang guys. Yan, so please subscribe na lang kay Motospeed sa YouTube and sa Facebook page. Yan, so hanggang dito na lang. Peace. So nakapag-relax tayo ngayong araw no. So kahit makulimlim, at least hindi umulan. So okay pa din yung yung panahon kasi hindi mainit. South Mike Records. So tama lang. So ayun, kitang-kita yung ang ganda. Woo! Di ba yun? Kitang-kita ko dito no. Yung tuktok niya. Tapos si Asog. So guys, kung napapansin nyo no. Wow! Woohoo! Ang ganda. Tumula dito sa Ocampo. Paligid siya. Baby, di ba ka? Ako si Mount Asog.
Tayo nakamotor pero nakahiling tayo. Ang lupit-lupit. Nagsining tayo, kumain. Naging yung pinaka-the best na experience na naman. Yung, yung ATV. So, first time ko yun na nangyari. Magayon nung digdi mother. Yeah, digdi lang ako sa taas. Madilim na. Shoutout sa inyo lahat. Salamat sa panonood. Shoutout sa mga subscribers natin sa mga followers. Guys, tatapusin na natin dito. Tatapusin na natin dito. Kasi hindi nakakatakot dito ka. Woo! Hanggang dito na lang ako sa